evening, everyone! Welcome to our first episode of Love Chat. Mag-asawa'y di biro. In English nga, getting married is not a joke. So, ngayong gabi, ano ba ang ating matututunan sa Love Chat? First, we will learn about the kilig moments ng ating special guest for tonight. We will find out how they met, ano ba sila nagligawan, hanggang sa maging mag-asawa sila. We will also learn about the challenges that they experience in their married life. And most importantly, ang pinaka-gusto namin biggest takeaway namin kayong mga audience, ano ba ang natutunan nila from these experiences, and hopefully we can also learn from them. So tonight, we have a very special guest because they are our very own. Sino nga ba itong special couple na to? Just a hint. Meron po silang 3 children. So, namely JR, Precious, and Fortune. And they've been married for 37 years. Can you believe that? 37 years. Baka yung mga audience natin dyan, hindi pa kayo pinapanganak, mag-asawa na sila. So, I'm pretty sure we can learn a lot from them. So, hindi ko na po patatagalin. Our first guest ay walang iba kundi ang aming pastor dito sa Agape, Pastor Froilan Dimla, together with his lovely wife, Elybien. Welcome! Welcome po natin sila tonight as our guest. Welcome po! Thank you for coming! Thank you for coming! Greet po natin na ating mga audience. Okay, magandang gabi po mga kapatid. Isang malaking karangalan kami na sa aming mag-asawa na mabigyan magkakataon upang i-share po namin ang kilig moments na aming mag-asawa dito sa Love Chat na programa ng ating Index. Kaya tumutok po kayo at nawa ay marami kayong blessing na matatanggap o ibig sabihin mga natutunan sa experience na aming mag-asawa with 37 years. Okay, ganda gabi po. Tineng! Greet mo naman ang mga audience natin. Magandang gabi sa inyong lahat. Salamat at na-invite kami dito sa Love Chat. Actually, talagang ako yung Yes. I love yun. I'm sure marami kayong matututunan sa inyong love story. Dawa, yun nga, maging blessing sa inyo, yung mga experiences namin, at paano namin ito na-overcome. Sige po, huwag na natin patagalin, please. Be comfortable, have a seat, so we can start talking about your love story. Magkape rin po kayo. Feel free to have coffee. Alright, again, thank you for coming here. So, ang first question po namin, we're very interested. 37 years na kayo mag-asawa. So, I think you're able to recall kung ano nangyari. Saan ba kayo nagkakilala? Saan kayo una nagkakilala? At paano ba nabuo yung love story? So, let's start with Pastor Freud. Pilitin ko alalahanin ang magagandang araw na o panahon na lumipas sa amin. Ang natatandaan ko talaga, second year college kami, and then bagong transfer si Mrs. si Neng sa Papka. Before that, ang kanyang tita ay sinabihan ako, "John, mag-aaral ang pamangkin ko, si Neneng." Sino si Neneng? Si Neneng. Sige, okay. So, ayun pala, yung Neneng na sinasabi na to, ay matagal ko nang nakikita doon sa yung first sem ng school year na yon, no? Nakikita ko na, napapansin ko na. And then, bilang teenager, nagpapa-charming na ako. Nagpapakit si Pastor. Nagpapaan ako, yung nagpapakita na ako ng interest sa kanya, pero wala mo nang ligaw-ligaw. Minsan, nag-standby ako sa harap ng klase nila, sa gilid ng corridor, nakatingin lang ako sa kanya. Naku-conscious naman siya dahil nagaganda na lang siguro sa akin. No? Tingin, okay. So, nung nalaman ko na siya pala ang pamangkin na sinasabi ng tita ko, si Beltran din siya, Beltran, nakita ko lang nung kasama niya nung pumunta sila dito sa Nicolas. Ito pala yung sinasabi ng pamangkin niya. At that time yung nagkikir na ako, atid sundo, pero wala akong sinasabi na niligaw ko siya. And then, matibilo, encounter namin yung naging masagutin niya kung ilang years, no? Memorable yun. Dahil
Pasko yun. Pasko talaga. Pasko. Kaya, Anniversary niyo pala, Pasko. Memorable nga. Memorable talaga. Yan ang simula ng aming bilang mag-boyfriend at girlfriend. Pero yun nga, marami pang magagandang araw na balik-balikan namin. Minsan matatawa na lang kami. Okay. For the sake po ng audience natin, yung sinasabi niyang PAFCA, isa po yung school na malapit dito sa amin. So doon po sila nagkakilala. So college love story pala to. So Ate Ning, ano naman ang first impression mo nung nakita mo si Pastor Froy? Nung una mo siyang nakita, nagpaparamdam na siya sa'yo. Ano naman ang first impression mo sa kanya? Siyempre, ano naman, obvious. Siyempre, ang love naman ito. Ay, nagpapuhan nga! Okay. Akin ka. Kasi, sabi ko, kahit lagi nakaupo dun sa corridor. Ganun din, yung sinabi ng tita niya. Kasi actually, yung tita ko at tito niya ang mag-asawa. Yung pamangkin ko dyan nag-aaral. Yung pamangkin ko, ano pangalan? Oo, sige. Oo na lang ako na oo. Hindi ko naman kasi kilala. Yun. Parang ang bilis na actually, ano siya ng love letter. Through doon sa pinsan. Naitago niyo ba yung love letter niya? Tago niya. Di ba? Wala pa kasing text nun tsaka mga messenger at Facebook. Okay. Pinadala niya sa pinsan niya. Yung pinsan niya kasi nasa lower first year, secretarial kasi ako. So yun, binigay tapos, basahin mo niya, ayoko, sabi ko. Pero actually, pumunta ko ng CR, kunyari, sa CR, binasa ko. Tapos, CR, ganyan. Yun, so, to make the long story short, yun na, nag-start na doon, hatid, tapos, hanggang sa yun nga, December ngayon, 25, yung sinagot ko siya. Yun. Thank you. Imagine niyo 37 years ago, more than 37 years ago, pero naaalala pa nila. So, nakakilig naman yung love story ninyo. Pero, sa audience nga, sinasabi namin, ang pag-aasawa, hindi lang puro love story, bed of roses, meron ding mga challenges. So, in 37 years nyo mag-asawa, can you share, ano ba sa palagay nyo yung pinaka-challenging times o parang ito yung challenging na mga problemang naranasan nyo mag-asawa? So, we'll start again with Pastor. Ano po ba yung challenges na naranasan ninyo bilang mag-asawa? Maraming mga pagsubok talagang dumaan sa buhay namin. Unang-una, dahil napakabata pa namin, no? Napakabata, 19 ako, and then mag-20 si Neng. So talagang nag-aaral ako, Fourth year college na ako noon, no? Graduating, at the same time, meron tricycle noon sa bahay na binili ni tatay na pinapasada ko. Ay, hindi ko pala nagpapasada, no? At tama, nung nag-asawa na pala kami, after ilang years, nag-asawa kami, dahil sa murang edad namin, hindi kami prepared, no? Hindi nasunod yung panuntunan ng Biblia na iiwan ng magulang at magiging isa. Dahil nga walang income, at sa bahay kami ng magulang ko tumira. So, yun ang hirap na diranasan namin, although na hindi sasabihin ng mga magulang natin na pabigat kayo, pero talagang pabigat naman talaga hindi na mag-asawa, dapat iisa na kami. So ang ginagawa ko, nagpapasada ako sa umaga, nag-aaral sa gabi. Yung kikitain ko ngayon, nakautang na sa yung nakautang na pambayad na sa gatas ng pangalan namin, ER. And then ganon, tumagal na ganong sistema namin sa tulong din ng mga kapatid, yung magulang namin, napagtyagaan kami, talagang nilalayan kami na mabuhay na gano'n. And then, nag-pray talaga kami sa Panginoon, ano yung plano ng Panginoon. That time naman talaga, nakatapos na ako, nakatapos din ako ng advanced ROTC, yun ang nagamit kong stepping stone, pagiging advanced ROTC ko, nakapasok ako ng nagpa-enlist ako sundalo. Kasi yung commission nun sa Air Force, nagkataon, napakahirap dahil nagkaroon transition ng ating gobyerno, 1986, panahon ni Cory, kaya magulo yung gobyerno, kaya 1987 pa ako nakapasok ng sundalo. Pero, pagpasok ng sundalo, ganun pa rin yung hirap dahil nga, mamaya, didiscuss ko yung mamaya kung ano yung mga paghihirap
na yun. Sinining mo na yung... So basically, yung isa sa challenges, yung financial challenges. Financial. Kasi sabi nyo, hindi nga kayo ready dahil bata kayo nag-asawa. Ikaw naman, Ate Neng, ano yung challenge na naranasan mo? So, Pinaka-challenging times. oo, no? Bali, yun nga, wala sa plano talaga. No, nag-asawa kami. Pagkatapos, siyempre tumira kami sa kanila, sa in-laws. Makikisama ka talaga. Ang tawag to, yung mga biyanan ko, do mabait naman sila. Talagang very supportive naman. Ganun din yung mga hipag ko dahil siya lang ang lalaki. So, 3 yung kapatid niya na babae. Very supportive sila. Sila ang nagbibigay ng, dahil isa pa lang, yung panganay pa lang, ang nagsusupport yung mga hipag ko. May trabaho. Yung dalawang mas matanda sa kanya. So, mahirap talaga kasi wala kaming income. May gusto kang bilhin na pang sarili mo, hindi mo mabili. Pagkatapos, yung meron kang gustong gawin sa bahay, na gusto mo sana ganito, ganyan, hindi mo rin magawa. Kasi, tapos, syempre, maraming mga masama sa loob mo, yung gano'n, bakit kaya ganito? Actually, nung nag-asawa kami, Christian siya, ako hindi. So, hindi ko naman kasi alam yun. So, hanggang tumagal ang panahon na nalaman ko dahil isinasama na nila ako sa church, doon sa basa. So, sige lang, sumasama lang ako. Pero laking Catholic, gano'n, no? Sige, sumasama lang. Hanggang sa tagal ng panahon, nakilala ko rin ang Panginoon. No? So, yung mga, hindi ko na lang talaga masabi isa-isa yung mga challenges na nangyari sa amin. Marami. But basically, yung parang adjustment na pag-aasawa ng maaga na hindi kayo prepared. Hindi ako marunong magluto. So, marunong maglalaga lang ako, mapiprito lang, pero the rest, hindi ko talaga alam. So, hiyang-hiya ako sa biyanan to kasi marunong siya, magaling siyang magluto. So, siya talagang nagluluto. Sa tapos, ang part ko na lang is maglilinis, maglalaba. So, sabi ko, ganito na lang ba? Ganito na lang ba kami? Yung ganon. Paano madagdagan yung mga anak natin? Asa na lang ba kami lagi? Yung ganon, tapos magta-tricycle siya, uuwi ganito. Tapos kinabukasan, magpambabayad niya, tapos magta-tricycle na naman, yung ganon. May pambayad. So, parang, sabi ko, parang hindi to. Hindi ko sabi ko. Pero before kami mag-asawa, nagtatrabaho ako. Kaya lang nung mag-asawa na, ayaw na niya ako kaya magtrabaho. So, hindi ko rin naman siya dahil sabi ko, siguro pride lang. Kasi siya walang trabaho. Nagagalit ako noon. Magtrabahuhin mo na ako, payagan mo na ako. Gusto niya dito sa Pampanga. Kaso ang available na trabaho sa Manila. Kaya lang may maliit kayong anak ko. Kung mag-alaga, sabi ko, ayaw niya. Okay. Hindi, dito. The good news, mga viewers, narinig natin yung challenges nila. But the good news, hindi doon nagtatapos yung story nila mag-asawa kasi na-overcome po nila yung mga challenges nila. So, pakinggan naman natin paano nyo na-overcome yung parang iniisip ko pa lang napakahirap talaga ng challenges na pinagdaanan nyo. Pero paano nyo ba na-overcome yun? Kagaya ng napag-usapan namin, nag-pray talaga kami yung meron kaming permanent income na sustain yung pangailangan pang araw-araw. Unang-una, kagaya na sabi niya kanina, wala sa pagkatao ko na siya ang magtatrabaho. Gusto ko lahat sa akin dahil nga yun ang ipoprovide ko yung pangailangan ng pamilya ko. So, dinig na ng Panginoon yung panalangin ko dahil nakapasok nga ako sa sundalo. Pero nung sundalo na ako, kulang pa talaga dahil napakaliit naman ang sweldo ng sundalo ng panahon na yun. Talagang kulang na kulang. Pero nung nandun ako sa serbisyo na yun, ang pagpasok ko pala ng sundalo ay hindi rin pala kalugod-lugod sa Panginoon. Doon ko lang nalaman. Dahil fraudulent enlistment yung pinasok ko. Dahil bawal nga pala yung... And then nag-pray ako sa Panginoon, Lord, gusto namin itama mag-asawa dahil nga nalugod kami sa ganung sitwasyon. Puro mali lang bang gagawin. Talagang nag-pray kami sa Panginoon na iba niya ako ng profession para yung talagang pasupro sa pamilya ko ay talagang sa Panginoon nang gagaling. Nag-pray kami, nung ilang years nag-pray ako, nagkataon naman na bumutok pinatubo.
tumawag ako kay Ate Lai, wala akong sinasabi na mag-apply ng seaman. Gusto mo bang magbarko? Siguro yung ng Panginoon ka ako. Wala natin, dahil unang-una ka ako, yun ang pinipray ko sa Panginoon dahil nga yung pagpasok ko sa sundalo talaga hindi tama sa pamantayan ng Panginoon dahil nga dinaya ko yung pagpasok ko. O sige, sabi niya, mag-discharge ka na. Kaya yung sabi ko, tama-tama ka ako, kung ano yung pangit ng pagkapasok ko sa sundalo, ngayon lalabas naman ako na ayon sa ng Panginoon. So nag-clear talaga ako sa sundalo. Hindi pa yan, nung nakapag-clear ako, sabi niya alis ka na. 3 months lang, within 3 months. Kaya sabi ko, ito talagang kalooban ng Panginoon ka ako na pag pinag-prepare mo talaga yung isang bagay na para sa iyo at sa kalooban ng Panginoon, ibibigay niya ito na napakadali. Bubuksan talaga ng Panginoon yung mga oportunidad na para sa pamilya mo. Yun nga, nakapagbarko ako. So yung mga ninanas mo trabaho, yun ang kumbaga yung pagiging seaman mo, doon kayo na-liberate sa financial difficulties niyo at that time dahil sumunod kayo sa Panginoon. So napakaganda pong lesson yun. Ikaw naman, Ate Nay, paano mo na-overcome yung adjustment problem mo or period mo with being married? Mahirap, no? Mahirap yung gano'n. Pero sa nakakarinig ang mga Word of God, pagbabasa, though hindi ako ganun ka-active as Christian. Ano lang ako, attendee nag-attend lang ako every Sunday, gano'n. Nag-attend ako ng prayer meeting, basta lang maka-attend. Pero yun nga, nakita ko sa Bible, yung sa Proverbs 3, 5, and 6, mag-trust ka lang kay Lord at siyang maglilid ng pa. So yun, doon ko na na talagang sa Panginoon lang ako nagtiwala. Ngayon sabi ko, dahil nga magbabarko siya, sabi ko, parang hindi ko yata kaya. Wala siya, tas 3 bata. Hindi ko ata kaya, sabi ko gano'n. Pero yun nga, dahil pinag-pray, so nakaalis siya, yun na, nag-start na, tapos yung mga bata nakapag-aral naman, sabi ko, mas maganda magtulungan tayo, tulungan mo, magtrabaho. Hindi, sabi niya, ikaw ang magpalaki sa mga anak. Sa biyaya ng Panginoon, nakakaraos naman. At yun, na-overcome yung mga though hindi pa rin naman siyempre smooth. Siyempre, laging kasama yun sa buhay ng mag-asawa. Meron pa rin mga waves na dadaanan. Pero sa biyaya ni Lord, makakatawid ka dun sa wave na yun. Okay, napakagandang words na by God's grace. Talagang only by the grace of God kung paano ma-overcome yung mga challenges na yun. So, ang dami-dami namin natutunan. So, later on, I will ask you to have messages for each other para po mag-renewal of vows tayo dyan. So, while you're preparing for that, magkakaroon po tayo ng very special number. Isa-serenade po natin ang ating special couple this evening with a very special song which will be sang by none other than Princess. With you
Thank you, Princess, for that wonderful song. Bagay na bagay sa inyo yung kanta niya, no? Looks like we made it. Talagang you really made it. Kasi imagine, 37 years. I'm still wrapping my head around that, those years na pinagsamahan ninyo. So, it's been 37 years nung nag-asawa kayo. I'm sure meron kayong mga vows at that time. So, this is a special time wherein you can renew your vows. Mag-renew po sila ng vows to each other. So, we'd like to hear a message from, first, the husband. Ano bang message mo sa iyong lovely wife, and then the wife, anong message mo sa iyong husband? Okay, let's start with the husband. So, from 1992, kapag seaman ako, and then the contract is about 10 months, 9 months. Tapos, balik na naman. Sakay, balik. So, yung obligation ko sa kanya ay konting panahon na lang. May padama sa kanya yung kahalaga niya sa buhay ko. Ngayon, dahil nag-retire na ako, at the same time, worker ng Panginoon. Lalo kong Sige, magtingin na papadama kayo. sa iyo yung mga bagay na noong panahon na hindi ko na ipadama sa iyo, na gagawin ko ngayon, na siguro hindi lang makikita niyo, kundi ipakita ko pa lalo yung kahit nagkakaedad na tayo, na ang pagmamahalan natin ay wagas, unang-una ito yung galing sa Panginoon. Sabi nga, kahit maputi na yung buhok natin, ako pa rin magluluto. Kasi hindi ka daw marunong magluto. Joke lang, natuto na. Yung hindi lang sa ating mga anak, kundi sa dating panahon, maglooban ng Panginoon na tayong dalawa na lang, hindi tayo magsasawa sa isa't isa. Ang pag-ibig nito ay talagang galing sa Panginoon. Yun ang pangako ko. Napakagandang pangako. Pagmamahal at pagluluto ka daw niya hanggang maputi ng buhok niyo. So, hindi po nakakalam, very good cook, excellent cook po ang ating pastor. Okay, Ate Neng, ano naman ang message mo kay Pastor Froilan? Tingin ka sa akin. Ate ko na. Ako, hindi kasi ako showy. Hindi rin ako malambing talaga. So, pero, ang promise ko sa'yo, magmula nung mag-asawa tayo, itusal tayo, hanggang ngayon, yung pagmamahal ko sa'yo, hindi magbabago. At ganun din, yung aking, yung aking yung tiwala sa'yo, yung respeto. Hindi yun mawawala. Yung kahit, nagsusorry na rin ako, kasi, gusto ko kasi maayos lahat. Pag hindi maayos yung ginagawa nila sa kusina, nagagalit ako. Pero sabi nga ng mga anak namin, ikaw naman, ang tagal nyo ng mag-asawa. Dapat tanggap mo na yan. So kung ayaw mo, di wag mong gawin. Pero dahil gusto mo maayos, gawin mo. Kaya yun, natututo. Habang tumatagal, marami pa akong natututunan at nababago. Pero syempre yung nga, sabi ko nga habang tumatanda, lalong nade-develop or lalong tumataas yung pagmamahal. Ay, nakakakilig naman. Talagang pagmamahal daw, pagtitiwala, sabi niya, at respeto sa isa't isa. Sinabi ni Ate Neng, habang tumatagal daw, parang lalong tumatagi sa kanilang pagmamahal. At I'm sure kinikilig din po kayo dyan. So, thank you po sa messages niyo sa bawat isa. Ngayon, we would like to ask you for a message sa ating pong mga audience. Our listeners right now may be married right now, and they may be undergoing kung anong man pinagdanasan ninyo. So, you want some messages from you, and also para mapalakas at ma-encourage po sila. So, Pastor will give us a message para doon sa mga mag-asawa po ngayon, at si Ate Neng naman will give us messages para doon sa mga mag-aasawa pa lang or mag-aasawa in the future. Sige, Pastor. Gusto ko lang basahin yung sa 1 Peter chapter 3, 1 to 8. Pero, jump ko na sa 7 dahil ito yung obligation ng lalaki. No? Sabi nga, ang buhay daw ng tahanan, nasa tatay yung haligin ng tahanan. Pero malaking part din yung babae. No? Kaya
1 Peter chapter 3 verse 7 hanggang 8. Kaya namang mga lalaki, unawain ninyo at pakitunguhang mabuti ang iyong asawa, sapagkat sila ay mas mahina at tulad ninyo ay may karapatan din sila sa buhay na walang hanggan na kaloob ng Diyos. Gawin niyo ito nang sa gayon ay walang maging sagabal sa inyong mga panalangin. Sa ating pagtatapos, magkaisa kayo at magdamayan, magmahalan bilang magkapatid at magmanglawain at magpagkumbaba. So, kagaya ang ating mga asawa ay talagang para bang babasaging jar nga daw sa ibang ano. Kaya ingat-ingat natin. Tayong mga lalaki, dahil nga malakas tayo, kailangan natin, ibig sabihin yung physical aspect, no? I-guide natin ang ating mga asawa sa ganung bagay. Minsan kasi yung, lalo na sa pamilya, pag sinabi ni tatay, yun na lang, pero hindi natin kinoconsider yung sa loobin ng ating mga asawa. Sila part talaga ng isang sambahayan ng ating asawa. At the same time, yung sabi nga, pagdating sa mga anak naman, kung kailangan nilang isang masilang desisyon, kailangan din natin yung ating anak upang makaisa sa usaping iyon. Hindi lang yung tatay palagi, porque tatay ka, yung boss ka na, hindi po kailangan respeto ang bawat isa. Kaya nasa magkaisa tayo, magdamayan tayo, magmahalan bilang mag-asawa at magkakapatid, at ang ating panalangin ay talagang tutugunin ng Panginoon. Amen, amen. At Dinay, message mo naman sa mga nagbabalak magpakasal. Okay. Ngayon sa panahon natin talaga, di ba, madaling mag-asawa. Sa totoo lang, madali. Pag gusto mo mag-asawa ka na, hindi natin iniisip, may trabaho ba ako? May ipapakain ba ako sa asawa ko? Hindi natin iniisip yon. Pero, tandaan natin, ang mag-asawa talaga, hindi biro. Hindi yan na pag sumubo ka ng kanin na mainit, pag napasok ka, iluluwang. So, sa mga mag-aasawang, mag-pray muna kayo, kung gusto nyo na talagang mag-asawa, and isipin ninyo kung pareho ba kayo ng pananampalataya. Mahirap pag hindi kayo pareho ng pananampalataya. Dahil naranasan namin yun. So, tsaka hanggat maaari, yung prepare na kayo talaga na may trabaho, magsasarili kayo ng buhay, ng bahay, ng tirahan. Kasi sabi nga, di ba, sa isang kaharian, isa lang ang reyna, isa lang ang hari. Mahirap pag dalawa, sino masusunod? Diba? Kaya mag-pray muna at kung masyadong magmadali sa pag-aasawa, madali lang mag-asawa. Kasi pagka nandiyan ka na yung, ano ba, papaaralin mo ang, magagatasin mo, paaaralin mo hanggang kolehiyo. Hindi pwedeng hanggang elementary lang kayang paaralin. Hindi pwede. O hanggang high school, mahala ka na. Hindi pwede yun kasi ang responsibilidad natin na bilang maging magulang. Bilang magulang, aralin sila. Ibigay ang gusto nila ng na yun din, na hindi yung sige, bigay. Ma-feel din nila yung sakripisyo nating mga magulang. Para pag sila rin ay naging mga magulang, magiging rin sila, responsable. So, dapat naging responsable tayo. Thank you so much. Napaka-practical po ng mga tips na binigay nila. No? Katulad ng sabi ni Ate Neng, kailangan maging prepared po tayo bago tayo mag-asawa. Even the married couples right now, yung mga bata-bata pa, kasi it's our responsibility na palakihin ang mga anak natin at palakihin sila sa Panginoon. By the way, yung pong mga anak nila, nakita natin kanina, di ba, nagsimula sila sa financially, talagang hirap na hirap sila. But right now, we're very proud to say na yung pong kanilang 3 anak ay professional na po lahat. Sa biyaya ng Panginoon, by the grace of God, indeed, napagtapos po nila ang kanilang mga anak. So, tulad ng sabi ng ating kanina, di ba, yung marriage daw, it's like a wave, maraming wave, it's not perfect, pero isa pong testimony na kung paano sila pinagpala ng Panginoon. Pero may dagdag ako. Sige. Yung mga magulang, siyempre pag-pray natin yung mga anak natin, di ba, na makatapos. Kasi yung nag-aaral sila, ang hiniling namin sa kanila is mag-aral muna kayo. Hanggat maaari, wala mo nang mag-girlfriend o mag-boyfriend.
singit naman niya, kung hindi maiiwasan, pwede naman. Pero gawin yung inspirasyon. Sabi niya, pero kayang iwasan niya kung gusto nyo, sabi ko. Kasi pag andyan ka na, mapasubo ka na, baka brief mo man, underwear mo man lang hindi mo mabibili. So, kailangan magtrabaho kayo, tapos kung settled na kayo at okay na, pwede na mag-asawa. Pinag-pray namin yun sa Lord, na huwag silang matulad sa amin, na mag-asawa ng maaga. So, dapat mag-aral, magtrabaho, para merong isusupport sa family. Kaya lang, kulang ang panalangin namin. Dapat pala specific. Sa ganitong edad, sana Lord mag-asawa na sila. Pero, siguro talagang in God's time, mag-aasawa. Hinihintay namin at sila ang best. Hindi naman na sila nagkakatid. Kasi po yung mga anak nila, lahat po ay single pa rin po ngayon. Single and available. At tapos na po lahat sa pag-aaral. Katulad sabi ni Ate Nay, parang sobrahan yata yung prayer nila na huwag mag-asawa. Ngayon time na para mag-asawa, wala pa rin po. Pero joke lang po yun. Pero kasi alam natin talaga, mag-asawa'y di biro. And in God's perfect timing, the Lord will provide the right partners for your children. So, again, maraming salamat po. We learned so much sa testimony ng couple na ito ngayon sa amin. Thank you so much for gracing our show, for our pilot episode. I'm sure marami pong na-inspire sa inyo. So, thank you so much for coming. Good evening. Maraming salamat po sa pagkikinig nyo ngayong gabi sa amin. So, we really learned a lot from the first couple that we had. So, sila po ay mag-asawa for 37 years. And I think my takeaway, I learned 3 things about sa pakikinig natin session natin kanina. And there are 3 P's. The first one is be prepared. So, over and over again, they were saying na they got married young, they were not prepared at that time, nagkaroon sila ng problem financially, and also some adjustment problems because they were forced to live sa bahay ng mga magulang nila. So, be prepared bago po tayo mag-asawa. Yun po ang kanilang message kanina. And also, another P is be persistent. Kasi po, kahit na napakarami nila naging problema, hindi sila give up. That's why the Lord has blessed them from being really financially, struggling financially, hanggang sa napagtapos nila lahat ng kanilang mga anak. 3 anak po, professional po lahat ngayon. So, they were persistent, never giving up, and especially with their faith in the Lord. And then yung last po na letter P, I pray. So, we can see that their marriage was really covered by prayers. So, ever since nag-start sila, sabi nga ni Ate Neng kanina, at first, hindi sila magkapareho ng faith, but once they were one with the Lord, they never stopped praying. That we can see na lahat po ng mga steps at saka decisions na ginawa nila sa buhay nila was really grounded in their faith in the Lord through prayer. So, ayun po yung 3 nating natutunan. 3 P's. Number 1, be prepared, be persistent, don't give up, and always pray. So, napaka-fruitful po na ating discussion this evening. And before we end, I would like to end with a quote. A quote for the marriage couple out there. Sabi nila, a successful marriage requires falling in love many times, but always with the same person. So that's what we've seen in our couple. They were married for 37 years, and we can feel the love that they have na mas lalo pa naging stronger ngayon. Again, you can fall in love many times, but just with the same person. So, once again, I am your host dito sa Love Chat, mag-asawa'y di biro. Hope to see you again next Tuesday at 8 o'clock here on Agape Online. Bye! And God bless you all.